So ito po, good news. Lalo na para sa mga kababayan po natin na nakatera po dyan sa area ng Rizal. Okay, sa Kainta, sa Taytay, dyan po sa buong Rizal. Kasi po, uh, tuloy na tuloy na yung pong MRT4 na project. Okay, medyo matagal na delay, medyo humaba ng humaba. O, pero ang target date of completion po ay sa 2028 or uh, pipilitin po na mahabol during the term of President Bongbong Marcos. Okay? So ngayong araw nagkaroon po ng contract signing agreement sa pagitan ng DOTr at shadow operator consultant na Ricardo Rail Australia para sa nasabing uh, 13 kilometer rail project. O sabi ni Secretary uh, uh, Jimmy Bautista I am confident this collaboration between ADB The engineering consultants, the shadow operator consultant and DOTR will pave the way for the early start and on-time completion of this project. We hope this will become a benchmark for the determination of private operators uh, of other transport systems like rail lines, airports, seaports, even bus transit, sabi po ni Secretary Bautista. So, yun po, mukhang tuloy na tuloy na. Uh, ito pong uh, MRT4, so... Ayan uh, po ay will stretch from uh, Gilmore sa may uh, Quezon City San Juan and uh, will go all the way to ito uh, Taytay Rizal okay so ayan magsisimula po sa may N Domingo uh, yun yung nakakonekta sa LRT 2 okay? para yun yung maganda magka yung mga train natin eh tapos uh, pupunta siya sa Colonel Boni Serrano yung kanto doon tapos uh, may station sa Green Hills o, may station sa EDSA na hopefully will connect doon sa MRT 3. Pagkatapos po uh, Meralco Ave, 'yan sa Ortiga Center, tapos Rosario na, 'yan na sa Pasig na para sa mga kababayan po natin sa Pasig. O tapos uh, susunod na station na St. Joseph, uh, tapos pupunta na sa may C5 eh, malapit na sa May C5 din po 'yan. Uh, pagkatapos ande paglagpas pala ng C5 yung Rosario Tapos St. Joseph Pagkatapos, Kainta Junction Okay, uh, yun na po, papunta sa City Hall ng Cainta pa left side naman, pa-Santa Lucia So, pakonekta naman po yan Doon sa, uh, papunta po doon sa Marikina uh, Pag, uh, dyan po sa Kainta Junction Sumunod, Tikling Junction na Para po sa mga paakyat naman ng Antipolo So, doon po bababa uh, Sumunod, Manila East Road Siguro sa may bandang SM siguro yan. SM Taytay. Tapos pupunta po sa may bayan mismo ng Taytay. So napakagandang proyekto po ito at mukhang disidido po ang pamahalaan na tapusin at ituloy po ito at para magamit na po ng mga kababayan po natin kasi po lumalaki po yung population po dyan yan naman po ang best solution para po uh, mabawasan yung traffic mabawasan yung dependence sa mga sasakyan magkaroon po ng maaayos na mga uh, LRT, MRT, rail system at uh, lahat naman po ng mga proyekto na yan ay ginagawa po sa panahon ni PBBM ngayon. So, supportahan po natin kasi sinasabi, ano bang ginagawa ng gobyerno? Ano bang meron pong mga ganitong proyekto? At uh, karamihan naman po sa mga kababayan po natin, eh, uh, basta makita po na ganyan, eh, malaking tulong po. Kasi malaking tulong talaga para uh, mas less hassle kapag sila po ay uh, magta-travel from one place to another hindi na masyado makikipagsiksikan sa mga jeep o sa mga so malaking tulong po ito pong mga rail system na ito aside from the other projects na ginagawa syempre po importante po yun yung mga airports yung sa Bulacan ginagawa po 'yan uh, inaayos na po 'yan yung sa Clark pinapalakihan yung mga tulay yung pong uh, rail system from Manila to Clark to Angeles. So hopefully po yan Matapos po lahat within uh, the next six years. So di nung isang araw po, 'di ba, yung ano yung sa from Caloocan to España na portion po uh, na connector mula sa mula sa yung mula sa Smart ano interchange sa NLEX, 'di ba, paikot 'yon. So yun po, magaganda po yung mga proyekto na ginagawa po. Sana lang din magka-skyway papapasig papasig. Diba 'yun lang, 'yun lang ang kasi yung ngayon yung skyway ngayon sa totoo lang, ang laking tulong eh yung from taga taga QC kami, mag skyway kami pamakati, paalabang pa, Makati, pa, Alabang, pa ah, bilis na lang. Ang bilis na lang sa totoo lang and uh, mas maganda sana kung ganyang skyway meron naman papasig naman kasi ang hirap din pumunta doon, napaka traffic. Kung may skyway, malaking tulong po para po yung may mga kotse, yung mga kaya namang magbayad, 'di diba? Hindi na makikipagsiksikan doon po sa sa mga jeep, sa mga bus, di ba? Para at least mas malami pong kalsada ang pwede pong magamit para po sa pagdami ng populasyon at mga sasakyan sa daan. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Tuloy-tuloy lang po yung mga proyekto. Bye-bye.